meron tayong gagawin. Tawag sa customer ko. Tanggal po. Kailangan po natin siya tahin. Sana po magustuhan niyo po. Ito po ang gamitin natin. Pandikit. Contact din. Isa dito. Ito siyempre bantahin. Meron siyang hook, sima, at saka sinuli. Hindi pwedeng sinuli. Ang kanal, depende sa sapatos ko. Merong iba walang kanal, yung sa gilid lang. Pag sa ilalim kailangan may kanal. Ito pamputol, at ito glue, at ito guma. Kailangan natin ito para hindi siya lalabas. Ngayon yung guhit na yan hanggang dyan lang po, hanggang dyan lang. Huwag ilampas dito kasi pag natuyo hindi na matatanggal. Yan, gano'n, pang gano'n siya. Okay, umpisa na po tayo.
just another piece of the puzzle, just another part of the plan. And we have waited for this moment in time ever since.